daw si Ninong. Si Ninong daw, patikim ng luto mo. Yum! Very good. Sarap. Mamaya, luto ka ng mga 3 ha, kaya 4. Hindi ko na nga alam kung ang siya natulog. So, titikimin pa niya. Siya na lang Magkaya ba kayo? Tapos Siya na lang mag-isa? Ay, close na yung ilaw na. Ano? Ayaw mo? Behind the scenes lang dapat. Oh, wait. Ayaw mong binivideo ka? No video daw. No artista? No video. No video. Tago. Isabel? No video. Gusto mo rin naman. ikaw ah.